Paki-subscribe naman dyan, mga idol. Here's and today, like we always dreamed, starting out our lives together. Light is in your eyes, love is in our heart. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand. So hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong surprise na naman ang gagawin natin ngayon. At syempre, ang ating surprise ay walang iba kundi si Edril Tabayoyong from Urdaneta City na nagse-celebrate nga po ng kanyang 18th birthday. At ang nagpa-surprise sa kanya ay ang kanyang papa at tita na nasa New Zealand. At ang ating vlog ngayon, syempre abangan nyo na lang yan mamaya sa ating video. Kaya ano bang hinihintay nyo guys? Aras na! All in lonely space without you. Now everything's alive. Now everything's revealed. The story of my life forever. So if you feel the cool winds blowing through your nights, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. Tingin ka naman ah. Ay, naka-play ka na. Oh. Hi guys! Uy! Ayun na! Bigyan. Oh my God! Oh my God! So hi guys! Ang layo-layo na ng nilakad ng host niya. Kailangan ko nang magpaano. Socks and nuts. Selfie and socks. Tabayoyong. Kayo po yan, ma'am. Ma'am, bali dumating na po kasi yung order niyo po from Lazada. Pwede na. Ay mo kasi inakyat. Tapos binilikan. Binilikan. Wala na po siyang shipping po. Pwede na. Wala ko yung package. Wala kang order. Order ka nga order. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Shopee ako, hindi ako nasasya. Ano ma'am, kailangan po namin yung bayad po ngayon. Bay ulit tayo. Bayad po muna. Bari, napapamok ako sa'yo. Ha? Okay ka lang? Order mo sa akin? Beno, sige na lang muna. Lalakad ako. Kaya ano, tawagin mo yung sabi mo. Ay, naman. Bay ulit tayo. Wala ka ba alam ma'am na order mo? Bay ulit tayo. Pero yun kasi yung Oy, bay tayo. Yung video pala ma'am, ano po siya, proof of delivery po namin sa company po. Pwede na. Yes,
Hindi namin na pwedeng ibalik ma. Kasi galing pa kami ng Lapo. Siyak mo ng tiri. Yan. Kita naman niya lahat ang order mo. Pero meron kasi ito, binigay nila sa akin. Pwede i-return na lang po ng Edrel Tabayoyong, 497, Manta, Lubasan. Binigay lang po. Hindi yan, totoo. Or baka talaga yan natin. Alam ko yan. Ano yan? Papa niya? Si Papa nga. Bakit si Papa mo? Meron siyang kakambal to. Ay wala, ikaw talaga yun. Edrel. Kita naman niya lahat ang order. Wala. Pero meron Ano sila ba ito na order? package kasi siya, ma'am. Kaya 20. Package kasi hindi ko namin alam kung ano ba yung nasa loob. Package. Galing kay papa niya. Galing kay Papa niya. Hindi po. Lazada. Lazada. Ako'y galing sa Papa niya. Walo, package nga kwa. Edrel, baka TV mo in-order mo. Ayan, sinyor din ko yan. Awan! Kaya pingan ka dati isurat. Ano na lang, ma'am? I-check mo na lang, ma'am. Ayan. Kakitaan talaga. Nga kwata. Bayadan tanta mo pa. Lumabaling nga. Umutang. Awi to mo tube ay. Awi to mali Ano na po yung bayad kahit 2 gigs na po. Kaya kita. Kaya kita naman niya. Baka tugib sa tanak ko. Yan, tugib kumada. Di kita manirata nga inururdo mo. Tawagam ni Papa, ni Mama. Nasa abroad pala si Papa mo, madam. Pwede mo siyang sabihan, tapos 2 gigs na lang tong order mo. Pangbayad mo. Ay, Check mo na lang, madam. Check mo na lang, ma'am. Kita. Kasi na... Samahan ko na lang siya. Mabalin nga tababoy. Mabalikot, madam. Ay, nagdaktal pa yun eh. Ay, Gano'n. masigo. Buyatam dagi di babong nga. Buyatam lahay. Dati ata, Lazada nga Pwede ka rin Lazada. magsama ng ano yung kaibigan mo. Oh, Kasi para mayroon din kaming proof na diniliver namin talaga. kano ang muda. Para may proof din kayo dito. Ni Kwan, Janin. Ay, ba mo? Sino po? Liga, Janin. Samahan mo nga. Kasama ka. Kaya mo daw ate. On cash ko. Dito na lang, ma'am. Bukas na lang ako, madam. Lilansi namin. Surprise! Sana all! Sana all may 18K. So, bali 18K yung money bouquet mo. Ayan. Bali itong surprise na to galing kay... Guess what? Sinong alam mong matuloy ng surprise? Si Papa. Si Papa? Papa Edwin and Tita Danica from New Zealand. Ayan. So, bali na-surprise ka ba sa surprise nila? Or na-surprise ka sa money bouquet mo? Anong gusto mong sabihin kay Tita Danica and kay Papa? Thank you po, Papa. May babayad ka na sa 20K. Charis. Kulang pa. Yun lang.
Yun lang gusto mong sabihin. Baka may gusto ka pang sabihin dyan. Pwedeng dagdagan pa, Charis. Laksan mo ah. Baka may gusto ko pang sabihin. Ay, salamat ka pa. Sa dinigay mo sa akin. Meron kang sawa na. Bigay ng boyfriend mo yan. Kaya ng boyfriend. Ay, my boyfriend na. My boyfriend. Picture muna. Sige, picture. In my daughter's eyes, I am a hero. I am strong and wise, and I know no fear. But the truth is plain to see. She was sent to rescue me. I see who I wanna be in my daughter's eyes. In my daughter's eyes, everyone is equal. Darkness starts to light, the world is at peace. The spirit God gave to me gives me strength when I'm weak. I'll find reasons to believe in my daughter's eyes. And when she wraps her hands around my finger, oh, it puts a smile in my heart. Everything becomes a little clearer. I realize what life is all about. It's hanging on when your heart has had enough. It's giving more when you feel like giving up. I'm seeing the light. It's in my daughter's eyes. In my daughter's eyes, I can see the future. A reflection of who I am and what will be. Though she'll rise someday, maybe raise a family. When I'm gone, I hope you see how happy she made me. For I'll be there in my daughter's eyes. Ayan po guys, hindi pa nga po dito nagtatapos ang surprise natin para kay Edrin. At itutuloy na lang po natin yan doon po sa loob ng bahay nila. So guys, ano pang iniintay nyo? Aras na. Sabay-sabay tayong lahat ng kakanta. Kung di daw kakanta, hindi daw bibigyan ni Edril ng pera. Sabay-sabay tayong lahat ng kakanta ng happy birthday. Okay? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mas mabilis po at mas malakas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Wish happy birthday. At syempre, hindi makawala ang mga birthday message. So, unahin muna natin magbigay ng birthday message. Nanay, kayo po, birthday message na po kay Andrew. At sana magpapakabayad kay Drell at mag-aral kang mabuti anak kasi 18 years old ka na. Salamat Edwin, 10 ka, inter anak mo na ko. Sapay kumata maulit tumanan tibangsad mo to kanyanan. Ay kanyamay. Hiraman kumat tibagay. Salawat kanyayaw kindani ka. Kaglaw. Sumubla mo. Thank you po, Nay. Next po, Tatay. Tatay, birthday wish niya po kay Edrin. Happy birthday. And then, happy kumata.
Isipan sa kalada. Pero bata ka, ito mo man ay ito man ay kabahati ni Papa. Nagyamana ito mo ba't may dati mo Thank you po, Tay. Dapat may raise my clap pagkatapos ng message. Next po natin si Tita po. Mga tita po niya. Tita, kayo muna naka-blue. Tita naka-blue. Message niyo po kay Edril. Dito na lang po sa isang tabi. Wala, ang hirap lang yan. Dito pa. Magbibigay ng 5,000 yan. Naka-blue daw kasi ko nakamukha naman kasi Ate Idril. Happy birthday, Ate Idril. Mag-aral kang mabuti at maging matured enough ka na maging ate kay Ate Sheila. Ano? Yun lang. Happy birthday. Happy birthday, Idril. Malakdag si Miray. Ang cute. Ang cute naman ng message. Happy birthday. Ikaw din, ano? Asawa mata ni Maribek. Maribek ka mo. Ang cute din. Ang cute ng message niya. Ito, si Papa. Pa-message niyo po kay Edril po. Message ko. So, happy birthday, anak. Bali, binabati kita ng happy 18th birthday. Masaya ako dahil ngayon takpan mo na. Parang ako yung ama mo dito kasi wala yung ama mo na kapatid ko. Ito lang masasabi ko, anak. Happy birthday. Salamat. Thank you. Happy birthday! Wow! Nag-effort ako para sa Shanghai, you know? And where is it? May tago kasi. Pasensya na, tinago muna. Baka maubos daw. Wish ko kay Idril, sana magpaganda ka pa. Order pa more ng Shopee. Joke. Sana maging mabait na ate. At sana makapagtapos sa pag-aaral. Someday, become a businesswoman. Oh, correction. Thank you. Thank you po. Sino ba po? Tita naka-red ulit. Tita naka-red. Message. Ate tayo dyan. Pag pinasalita mo ito, medyo Hi, Idril. Masaya ako na kahit na wala yung magulang mo, kahit na wala yung mga magulang mo, anak, ay andyan pa rin kayo na sumusunod kila nanay at tatay. Kaya panatiliin nyo yung pagiging masunurin nyo sa kanila kasi tinuring ka nila na parang anak na tulad sa amin. Kaya mapalad kayo dahil nandyan yung mga magulang namin at kayo na rin ay include na parang anak na bunso na. So, wish ko Idril na ipagpatuloy mo na pagsikapan na kahalagahan yung paghihirap ng mga magulang nyo na binibigay sa inyo na pagpapakita ng pagmamahal para sa kinabukasan nyo ang ginagawa nila. So, alam ko na nararamdaman nyo din yung pagmamahal nila para sa inyo. Kaya, wish ko na makatapos ka ng iyong pag-aaral at maging success ka sa future. Sige, I love you! Happy birthday. Wish ko sana more birthdays and more blessing to come. Yan, sana pakabait ka kahit na wala yung si mama at si papa mo.
Tatalihin mo maging mabuting bata pa. Again, happy birthday. Thank you po. Next po, si Tita Nakapi. Tita Nakapi, message niyo po kay Edril po. Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Happy 18th birthday. Wish you all the best. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. At syempre, hindi po dyan mawawala ang message po ni Papa Edril. Papa mo. Para sa aking mahal na anak, siguro nagulat ka at nasurpresa ka ngayon, di ba? Kasi di mo inaasahan na may regalo ako sa iyo ngayong kaarawan mo. At syempre, di ko naman palalampasin ang araw na ito, lalo na 18th birthday mo, na wala ako marigalo sa iyo. Kahit malayo ako sa tabi ninyo at wala ako ngayong birthday mo, sana maging masaya pa rin kayo. Masaya ako para sa iyo, anak, kayo ni ading mo. Dahil kayo ang nagiging inspirasyon ko dito sa aking pagtatrabaho. Namimiss ko na rin kayo makasama. Kaso kailangan natin talagang magtiis muna para makapagtapos kayo ng pag-aaral ni ading mo. Basta kahit wala ako dyan, sa tabi mo ngayong birthday mo, lagi mong tatandaan na mahal ko kayo. At sana maging masaya ka ngayong araw ng kaarawan mo. At wish ko na sana mag-aral kang mabuti at huwag mong unahin yung pagbabarkada, lalo na sa pag-school mo ng college. Palagi ninyong tandaan na hindi madali maghanap ng pera dito kasi dugot pawis din ang puhunan namin dito. Pero okay lang sa akin kasi para sa inyo lahat ito. Sige anak, hanggang dito na lang at sana maging masaya ka ngayong birthday mo at sana napasaya kita sa konting regalo ko sa iyo. Happy 18th birthday anak. I love you from Papa Edwin. Yan yung message niya para sa iyo. Anong gusto mong sabihin kay Papa? Ay, gawin ko sila. Thank you, Papa. Tita Dada. Ilan na sila? Sige na, Mag-iingat ka palagi dyan, Papa. I love you to daw. Hindi ka na rin eh. I love you to daw, Papa. Ayan. Ito. At syempre, in behalf of surprise mo, deliver ko. Happy 18th birthday sa'yo. At yun na nga yung sabi nila sa'yo na pagbutihin mo yung pag-aaral mo kasi para sa inyo yan, para sa inyo din lang yan. At isipin nyo si Papa at Mama nyo na naghihirap doon at huwag daw kayong magbabarkada. Ayan, so happy birthday sa'yo. And guys, huwag niyo pong kakalimutan i-like and share po itong video na to. At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel para updated po kayo sa lagi po namin ina-upload na video. So, Edwin, happy birthday! Surprise!